Gabriel's MP3. Dahil sa kanyang halik, naramdaman kong pumupahan ni Pilo. Hanggang simula akong umasa. Darating siya ulit sa harapan ng aming bahay. Mahalanahin ako. Upang ako ng kapatanan tulad ng sinabi niya. Pero lumipas ang gabi niya na hindi siya nagpakita. At ika-anim na araw, hinihintay ko pa rin siya. Ate? Paano po ba nabubuntis yung isang babae? Nabubuntis ba siya kapag nahalikan? Ba't mo naman natanong? Wala. Kasi pinag-aawayan namin yung New Year na nung isang araw. Banji, kung walang nabubuntis sa halik. Ha? Banji? May naabangan ka bang bisita? Naku, ate, wala. Aba. Ate Sally! Ate, kaya naman ako ng formal ng damit bukas. Bakit? Saan ka pupunta? Kasal na kasi ni Pilo at Dolores bukas eh. Ano? Ate, kunin ko na lang sa aparador mo ha. Sige. Banji? Hindi ko akalain na bukas na pala yung kasal niya. Akala ko may panahon pa kami, ate. Akala ko. Madalas na ako. Ngala mo din kasal ang kuwan? Hindi ko maglari niya. Nandito pala si Pilo. Pilo! Ba't ka nagpunta dito? Alam mo namang masamang pamahin para sa magkasintaan na magkita isang araw bago ang kasal. Gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Bakit mahal? Hindi mo lang. May problem ka? Masaya ka naman, hindi ba? Hindi ka naman nagdadalawang isip? Alala ko lang nagkasakit ako. Ano pa meron sa'yo? Hindi na ako nagaling. Sinabihan ka na ang magulang mo, nalayuan ako. Dahil baka hindi na kita masuportahan at may paglaban bilang kasintahan at asawa. Pero kahit anong sabihin nila, hindi ako umalis sa tabi mo. Dahil mahal na mahal kita, Pilo. Kung hindi man bumalik ang lakas mo noon, ako ang magiging lakas mo. Magiging mabuting may bahay ako sa'yo. Gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. Dahil yun ang mahalaga sa akin. Thanks for watching.